Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol. Magandang gabi! Oras po natin, we got 30 minutes after 8 o'clock. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. This is the last and final hour stretch of the show. Ito pa rin po ang programang EDSA. Ang programang apakalupit, apakaangas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, eto na mga kabisyo, mainit-init na pag-uusapan natin to. Hindi na natin patatagalin to, Tang! Pag-usapan na natin to! Emosyonal na pagsasara at aktwal na maalam ng tahanang pinakamasaya. Oh no! Yung dating Itbulaga. So, 'di ba, na-award muli sa TVJ yung pangalang Itbulaga, kaya nagpalit sila ng tahanang pinakamasaya. Pero ayon sa nasagap nating balita, parang formal na daw na, actually hindi formal na nagsara kasi hindi daw formal nakapagpaalam yung mga host. So parang kanta lang ng parokya ni Edgar na yung Yes Yes Show. Yung ayon sa lyrics na, di ko alam paano tatapusin kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala. Okay, Tang, di na natin patatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, para maintindihan at mahimasmasan ang lahat. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic yan. Kailangan pa bang i-memorize? Masakit para sa mga taong nakipaglaban at pinili po yung grupo na naiwan sa tahanang pinakamasaya kasi mawawalan po sila ng trabaho. Ito po kasi talaga yung problema natin minsan mga kabisyo. This is in general. I'm talking about in general ha. Problema po natin ng tao kung minsan yung yabang natin ang siyang nagpapahamak sa atin. Yung pride natin ang siyang magpapabagsak sa atin. Ika nga boards, basic yan. Ang nagmamataas ay binababa. Ang mga nagpapakumbaba ay tinataas. Ang kahambugan kasi wala talagang maidudulot sa atin Kaya nga maraming mga hambog ang binabagsak at marami ding hindi nakabangon. At marami din naman ang mga nagpapakumbaba na bumabagsak din pero madali silang nakabangon. Kaya Col, bantayan natin ang ating mga sarili. Baka masobrahan na tayo sa pagiging hambog at matisod tayo, di na tayo makatayo. Pero bakit ba may mga taong hambog? Diba? Well, ganito po yan mga kabisyo. Pride in some form is a common human trait and can manifest for various reasons. Ilang pong dahilan dyan ay tinatawag natin yung self-esteem and identity. People may use pride as a way to boost their self-esteem and establish a positive identity. Feeling proud of someone's achievement or qualities can contribute to a sense of self-worth. Isa pa pong dahilan is yung validation and recognition. May mga tao po na naghahanap ng validation and recognition from others. Ito po isang common na human need. Yung pride may arise when individuals receive acknowledgement sa kanilang mga accomplishment when they believe that they deserve recognition. Parang kilala mo rin, Col. Kagaya mo yung driver, Col, na nagyayabang palagi sa kwento kasi gusto niyang ma-acknowledge siya. Niyayabang na siya ang nasusunod sa bahay nila. Siya ang batas. Totoo naman talaga. Siya ang batas. Kasi siya na lang mag-isa dahil iniwan na siya ng kanyang asawa at anak dahil sa sobrang yabang. Aragoy!
mag-ooy ka. Ay no, mga kabisyo, bilis ng oras natin. Gotta say goodbye. Maraming salamat. Tabayanan, susunod na. Alam nyo na, pagkagat ng dilim, Totoy na lab. Well, this has been your friend. Ako po si Diego Bandido. Sa pangalan po ni Duday at Anghenyo, always saying, and whatever you do it all for the glory of God. This is Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!